Hi guys, welcome back to my channel. No? Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano magbuhos ng slab. Ayan, ihado ang beam natin. Ito naman ang ating poste. Ayan si paring itik nga galitik-litik ang abs. Ito naman ang ating span. Ayan po, nakalagay ng ating electrical, no? Ito. Itong tubo na ito ay papunta sa ating switch. Ang PVC na yan na nakaabang ay para naman sa ating CR. Ayan ang ating purma, no? Po ka video ko bisihado kung gano'n may gabatsak init gawin pa ginit tayo. Ayan guys, maraming salamat sa panonood ng ating video. Hanggang sa muli. Bye bye.